Hi guys! Magandang gabi. Si Lola ay nakapajama na pero naisip ko parang gusto kong kumain ng sweets. So, iligpit na natin itong banana bread dahil kagabi pa ito and then another gabi na naman. So, ang gagawin natin ay iligpit natin. Nakagawa ako ng banana bread kahapon. Favorito talaga ito siya ng pamilya ko guys. Banana bread. Oh, ano pa nangyayari dito? Something going on in this foil. Lagyan natin siya ng foil. Dahil pag sila ang mag-slice, ay nako. Sobra. Basta na lang slice sila ng ganyan. And ayaw ko yung ma-scratch yung. So, sa isa, dahil gusto ko pag gumagawa ako ng banana bread guys, dala-dalawa na ano talaga. Dahil para hindi ka alkansi sa, ano ba yung alkansi sa Tagalog? Ano ba yung alkansi sa Tagalog? Para hindi ka yung oven mo, di ba? And marami naman akong bananas, marami naman akong flour, may mga ingredients naman ako. Pag gumagawa ako ng banana bread, idala-dalawang loaves talaga. Dalawang loaves. And ang isa, ilagay natin ito siya sa freezer. Parang may nagkakamaling slice yata. Tanggalin na lang natin ito siya. Na-slice na isa. Hindi ko kita yung isa na nakaslice na pala. So, ganito ako pag may extra ako. Parang, of course, dalawa. Yung isa, guys, hindi naman yung kainin lahat. Yung isa, ilagay ninyo sa freezer. Maraming cling wrap para hindi siya mag-dry. Diba? Oh, hindi yata ang kasya. Okay. Ayan. Diba? So, ready na yan siya. So, ngayong gabi, isipan ko, since marami akong tira-tira ng mga tsokolate, ang naisip ko, gagawin ko siya ng fudge. Yan, gagawa tayo siya ng fudge. Ito nakaisang, na yata ako, nakaisang cup na ako. And meron tayo dito, hersheys na dalawa. Natin na siya. Meron tayo ditong morsels. And meron tayong condensed milk. Pag fudge, guys, kailangan ninyo condensed milk. And sa aking fudge, may extra ingredients ako, coconut oil. Ayan siya, i-melt natin ito first, but dito na yung mga tsokolate ko. So, I don't think ilabas siguro yan and then i-melt and then last na sa chocolate. Otherwise, maano yung chocolate guys. Marami kasi extra na chocolate. Ano ba yung niluto ko? And then, marami mga extra. Ang inano ko, melt ko siya at nilagay dito. Sana hindi ko nilagay dito. So, yan. So, ayan sa tsokolate natin. Lagyan pa natin yan siya ng iba pa. Ay, nako. Siguro mag-jetta na ako. Pero hindi talaga marami na siya. 1 cup. So, I think isa lang dito and then ilagay natin itong mga tira-tira na yan. Hindi nga siya mabuhos-buhos. Pwede. So, gagawa tayo ng fudge. Madali lang itong fudge, guys. So, kung meron kayong graham cracker, ayan, graham cracker. Meron kayong marshmallows, meron kayong nuts, lagyan niya siya ng nuts. And mostly sa mga fudge, lang siya, chocolate and condensed milk. Pero sa akin, gusto ko yung fudge na may mga ricado rin. Kung akong nakita ng graham crackers, I don't know kung andoon pa yun, baka kinain na yun nila, guys. Kung meron kayo dyan na Oreo, ayan, maganda rin si Oreo. You have a shower? Oh, that's good. Feeling fresh. So, I'm making fudge because I melted the chocolate that it's in the corner for a while. That doesn't mean that we have to eat it at once, So, I will use your
nuts too. I forgot to order nuts. I updated. I added them. Oh, you updated. That's really good. That's good. So, this is 1 cup and meron pa tayo ditong white chocolate. Yan o, tingnan mo. Matagal na kasi ito nasa kanto lang. Parang nagdalawang linggo na siya. Tapos, baka isang buwan. Tapos, 3 baso siya na mga sobra-sobra ba. So, na-melt ito ang na-melt ko sa 2 baso. And then, ito ang pang-3 baso niya is si white morsels siya. O, tingnan mo. Matagal na siya dyan. Mga isang buwan na siguro. So, ang gagawin natin para makain pa rin natin ay iluto siya natin ng fudge. And lagyan pa natin siya ng morsels. Siguro mga i-ano lang natin siya. Ayan, mahirap guys dahil marami ako mga ingredients for baking. Ang mahirap ay pag naisip ka, mag-make ako ngayon. Maski anong sabihin ko na mag-jeta ako, hindi talaga pwede. Oh my gosh. So, tamang-tama na siya, di ba? Ayan, and then, lagyan natin siya ng coconut oil for 3 tablespoons of coconut oil. What the girls doing? We're watching TV. Janice is asleep. Oh. She's tired from all the activities today. Oh yeah, that's really a good activity you have there. Okay, lagyan natin siya ng 3 tablespoons. But I'll just use this spatula otherwise, so that I will not use that thingy. Okay, I'll just melt that there. Okay. Okay, got 3 tablespoons. Tansyahin ninyo lang, and then you have to melt this first, and then add your milk. So, naluto na ang ating fudge. Ilagay natin dito ang ating saucepan. Yan. Marami. Ilagay ko na ito siya dito. Okay. Sa ating, wow. It's very, very good. So, dito naman, i-mix natin ang ating graham cracker. And then, lagyan natin siya. Meron pang nuts. Can I use some of your nuts, Dad? Yeah. So, we'll use a few of the nuts here. We'll use a few of the nuts. And then, we have here graham crackers. We have marshmallows. We have marshmallow, guys. Oh, my goodness. Ayan. So first, ilagay natin ang ating mixture first. Para may base tayo. Ayan.
What did you eat? So this is our... So yan siya. If you add the oil, this is the good thing because it will not stick. You see? You can just scrape it. So guys, si Mommy, I'm in pajamas but I really love to make this fudge tonight. So ayan siya guys, nakagawa na tayo ng fudge. Mainit na mainit pa. You have to just leave it outside for maybe mga overnight, maybe 3 hours to overnight, or ilagay ninyo sa sarap. Ilagay ninyo sa inyong refrigerator for an hour, 30 minutes to an hour. Ayan siya, and makain na natin ang ating fudge. Masarap ang ating fudge dahil I add graham cracker. Graham cracker. Meron tayong walnuts, meron tayong graham crackers, meron tayong marshmallow. Oh, wow. So, we'll leave this one here for like 30 minutes dahil mainit na mainit siya. And then, we are going to transfer this one sa ating refrigerator for another 30 minutes to an hour. And then, ready na ang ating... Naku, I'm so excited. So, maganda ito guys, pag mas-slice mo siya, makita mo talaga ang nuts, makita mo ang graham crackers. Pag ready na ito guys, makita mo ang ating mga ricado. Meron tayo dyan na marshmallows, meron tayong graham crackers, meron tayong nuts. So makita yan siya guys. If meron kayong Oreos, masarap din. Lagyan ninyo ng Oreos kung ano ang ilagay ninyo dyan. Sa akin, yan lang muna dahil yan ang ating ingredients na nasa ating pantry. So ayan guys, thank you for watching. Please subscribe, like, and comments below if you like fudge. And don't forget to click the notification bell. Okay, thank you for watching guys. Don't forget to subscribe, like, and comment below if you like fudge. And huwag ninyong kalimutan, click the notification bell. Okay, thank you very much and bye!